April 22 sa last night ng Rodeo. Alright. Balik kami yung magla-live concert po kami dito. Kasama ko po yung yung mga commercial artist. Bangs Garcia, ABS-CBN, Ella Cruz. Direct, may kasama po ako ngayon dito si Jenry Diontoy Garcia. Bali siya dito yung magpapaliwanag dito sa mga Paliwanag mo direct ha? Direct kami dito. May paliwanag. Hi direct! Good morning! Yes. Yes, hello everyone. Pasensya na po kayo sa boses, medyo grabe. Medyo nasobrahan. Hindi. Okay, so regarding sa sinasabi ni Kyle kanina, we will be catering the last day of Rodeo Festival dito sa Masbate. That will be on the 22nd of April. Right. So kasama po namin, aside from this band, may mga kasama kami mga commercial artists like Bangs Garcia, Ella Cruz, Sus Collins, Roger Cruz, J.R. Studio, Ella Chenzon, BJ Christopher, and Trisha Olivar. So madami po tayong artista na mga kasama this coming 22nd. So gi-enjoy po talaga tayo sa Rodeo, and we are inviting you to watch that particular day. Hindi lang yung araw na yan. Yes, oo. Every yung whole celebration. Full event ng ng So Rodeo. panoorin po, at syempre ang pinaka-importante po dapat yung paghandaan yung 22nd. Yes, oo. Syempre sariling atin, direct, diba? Ang maganda dito kasi we are launching the album of our kababayan. Yes, oo. Kuya Neil. I am also from Aroroy, from Masbate. So Aroroy is Kaya madali, diba? Magmasbate nyo ka nga ni. Masbate niya na. Di man halata na taga Masbate, anay pa. Ayan. Ayun, so, and then, after ng event namin dito sa Masbate, so, we will be having major launching ng album niya, yung U-turn. yung U-turn, ito siya. Alright, sige. So, ito po siya. So, available na po siyang bilhin. O dapat yung mga kababayan natin, diba? Bumili ng sa may Hangout Pausok. Hangout Pausok. So, Hanapin Juni. po si Juni Ramiso. Kung gusto niyo pong bumili ng album, it's worth, how much is this? Si Judy Doon na lang po. Doon na lang. It's a surprise, pero affordable, syempre. It's very Oo affordable. naman. Yeah, oo. Panghasa ang panghasa ang presyo niyan. Kasi syempre, pang Masbate talaga. Yes. Always kung sinasabi actually yung album ni Nel Mark Rabo, ayan, ay talagang dapat supportahan dahil tagang Masbate tayo, diba? Diba? Yung tangkilikin natin ng sariling atin. Yes, oo. At the same time, nakikilala tayo, mga Masbateños, sa talento na meron tayo. Correct. Sa pagiging, pagiging magaling na, na singer, di ba? Yes, at DJ Chloe, hindi lang sa pagiging singer. Yes, okay. Lahat po ng talent actually, kayang gawin ng mga taga-Masbate. Yes, oo. Right? And then, we are inviting kung sino man po ang mga taga-Aurora na nandito ngayon sa city proper. So, bisitahin niyo din po ang homeland natin. Pupunta din kami doon sa 25th. So, magkakaroon po kami ng benefit concert sa Aroroy Covered Court. Yes. Coliseum. Coliseum, Aroroy Coliseum. Oh, Coliseum. So, yun, magkakaroon din po kami doon. After po ng 22nd, lipad na po kami doon ng 24 days. Stay kami doon sa Upper Beach. Thank you pala